ko po sa iyong mga follow at subscribe. Maraming salamat po sa mga patuloy na nagsusuporta sa aking Facebook page, Pastor Waray. At request ko rin po na sana ay tulungan nyo rin pong umangat ang aking YouTube channel na Pastor Waray Jesse Dalina. At sa inyo po na mga bago kong mga kaibigan, ito pong mga kanta ay alay ko sa inyo upang kayo ay maging masaya at patuloy kayong tumingin doon sa taas kung saan siyang nagbigay sa atin ng kaligtasan. Ang Panginoon Kristo ay pag-ibig ng Diyos upang tayo po ay magkaroon ng buhay na walang hanggan. At kung kayo po ay nakakaranas ng mga problema sa buhay, nakakaranas ng mga pagsubok sa buhay, nakakaranas ng maraming mga kagipitan at maraming mga pagkukulang, maraming mga sakit at kung ano pang mga problema sa mundong ito, natural lang po yan. Subalit kung kayo po ay manampalataya sa Diyos, tumingin kayo sa Kanya at sigurado pagbibigyan kayo ng Panginoon at bibigyan kayo ng kapayapaan at bibigyan kayo ng kaligtasan. Ang sabi po ng Bible sa Matthew chapter 11 verse number 28, "Come unto me all ye that are weak and heavy laden, and I will give you rest. Take my yoke upon you and learn me, for I am meek and lowly in heart, and ye shall find rest unto your souls." Kaya mga kaibigan, tayo po ay manampalataya sa Diyos. Siyempre, manampalataya ka sa iyong kakayahan, subalit nasa Diyos lahat ang awa. God bless you and Merry Christmas. Is found for us, the curse is found. He rules the world with truth and grace, and makes the nations proud. The glories of His righteousness and wonders of His love. Of His love and wonders of His love and wonders of His love. Art thou here while angels sing glory to the newborn King? God and sinners reconcile. Joyful ye nations rise, join the triumph of the skies. With angelic hosts proclaim, Christ is born, Bethlehem. Hark the herald angels sing, glory to the newborn King.
joyful and triumphant. O come ye to Bethlehem. Come and behold him, born the King of ages. O come, let us adore him. O come, let us adore him. O come, let us adore him, Christ the Lord. Sing choirs of angels, sing in exaltation. Oh, sing, O ye bright host of heaven above. Glory to God, all glory in the highest. Oh, come, let us adore him. Oh, come, let us adore him. Oh, come, let us adore him, Christ the Lord. Yeah, Lord, we greet thee for this happy morning. Jesus, to thee be all glory given. Word of the Father, now in flesh appearing. Oh, come, let us adore him. Oh, come, let us adore him. Oh, come, let us adore him, Christ the Lord. Yeah, Lord, we greet thee for this happy morning. Jesus, to thee